Itayo sumumbat, idikalit ti Diyos, kanita panangawis kada tayo, iti napulpuno ang panangipatay, iti insayod na asara parsuahan. Awisan ti ako, itay panagpapawi, panagpalmawi ti panagbalit tayo at tukol, ti ang damaak sa atin, ti kagibugan tayo. Pauligan tayo, itay panagmiris, iti ang damaak sa tayo, pabentin tayo panagibatan, iti parang, naging parang ka na tayo, naging nagtutubo, ti sinain. Naragsak ay mga aming kakapsa. Aking nalabaasang timaras. Na kayo, driver, tidang truck. Na kayo, mahilig ti sardinas. Na kayo, maginawas ti bagas. Nag-expire na agas. Na kayo, mga kararap. Naging mahilig na nagdadawat ti dolaw. Naging ko si Pera na ganggan na eh. Negosyante ti sabu. At Tinolo, kaya mahilig ti kasino. Nagiging mo nagtatawag sa donasyon, at man nag-iponsyon. Na kayo amin, nakakaaw na kayo, tinatang di ama, iher, iya, akita di politika. Pwede nyo, and buyan nyo, historia ni Kulang. Kadaratan may kinawayanan at may salakay ang naran ti Kulas. Agindeg ti Kulas, itiigit ti baybay at bibya ka natalged ken nakalinaay. Pagkalap, ipagsapulan na ang mangisakat ti pamilya na. Ngayon, kailangan si Manglag, nagiti ko si Pedro may at Minas. Tinanong natin baybay aluhan sa Kulas. Si Kulas, awan na kanina na. Kaputa ka sosyo, naging opisyales si lugar na. Kaya ni Mawag na ni Kulas, Sardinas ken bagas. Bilyones sa pisos na ibayad na naging opisyales si lugar na. Ipalubos na mga Minas, kaputa ng pera pagkwartanda. At lalo kaya na madali manin kampanya, masapot na siya dulo kwarta, abang bayad sa naging pamilya. At dulo kwarta, siyempre, hindi bulsada. Ilako na ti barangay kinawayanan, nasukat ng bilyones sa bayad ti Baksan. Pero isinigal Panagbinas, lugar sa Kulas. Ititamo, nalinan ti Panagbinas, nagiti ko si Pera nagandang na eh. Kaya bayan, nagbalinan, magmalen, kaya nagpagpatnan, pinda Panagbinas. Kinali namin na nag-isip na tala, lugar sa Kulas. Ginagawa na Baksan, itibiyahe, nag-intrak sa Tengko. Nasurok 2 kilometro, nag-intrak, tinig ka ibay, na nakukawa ni Baksan. Kas nakalawa, kinaisa barangay, kinatakawan si Baksan. Nagdanag ni Kulas, kapag kinakaroon sa Pilipinas. Nagpulo ni Kulas, yung opisyal si kinawayanan. Kaya milyon po yung opisyal, nagdamang ang Minas. Nagreklamo ni Kulas, yung opisina di destruction of the environment. Kaya natakpuan na, ada ito yung ahensya, kaya napasusukan di kwarta. Nagdamang ni Kulas, isisimbahan sa katuyan. Kaya muna ni Padre Barabas, ang kararag-kalaktan Kulas. Awang bigyan ni Leo, di Panagbinas. Cagayan de Oro City, Iligan City, Compostela Gare, at kararag-kalaktan Kulas, kuna ni Padre Barabas. Awang di Panagbinas, kuna ni Misyal, ang nag-iwaras sa Sardinas. Bagas, expired na atas. Mawanin naging Baksan, hindi barangay kinawayanan. Awanin naging Baksan, nagaprontan sa Taiwan. Awanin sa taklit ni barangay kinawayanan. Di man kapay Kulas, imawat ang tunad kami sa Sardinas, expired na atas. May tali ka sulat, illegal na Panagbinas.
Nel ti barangay kinawayangan kapoy tiglaksan ng mes Nicolas de Minas.